Yes, hello guys, nandito tayo ngayon sa museum. Tingnan natin kung anong makikita natin dito. Maganda, baka may mas maganda tayo makita ngayon. Okay, tingnan natin yung museum na yan. Ayan ang museum. Oh, ticket only $10. Yan, ito na may museum. Nasa museum na tayo ngayon. May entrance pala rito na $10. Pasukin na natin to. Ang ganda rito sa loob ng museum. Dati nagkaano ko rito ng cooking, yung paggagawa ng sushi. Nagdi-demo yun. Tawag pala niya, nagdi-demo yan. Tingnan niyo guys. Ang ganda dito. Ang ganda niya. Guys, dito naman tayo sa mga kanina doon tayo sa video. Dito tayo ngayon sa may mga Seamaster. Yung gano'ng kalaki, no? Yung ulo pa lang yan. It's only the head. It's like an airplane. Ang laki pala niya, no? Tingnan nyo, ang laki, oh. Ito naman yung akala nyo mga penguin. Sa mga Seamaster yan sa dagat. Ako nila is the stone or maybe the egg. Para silang mga dinosaur, no? Alam mo, buhayang malalaki. Yan. Have a look here. Ito yung malapad na kasama pinanood natin. Hindi kasi makuha ng video ron ngayon. Ito yung sa Seamaster na napanood namin. They have the big a bone here. I don't know. See, it's the very big bone. It's like a spider. Look. It's like the wheel shark. Ano, mga shark na malalaki before. Ayun yung kanilang mga ipin. Whooping wheels naman to. Ipin ng whooping wheels. Okay. Yan ang most monster. Mali, ito lang pala tuma. Ito lang pala yun. Yan. Under sa inyo sila na po tayo. Mga skeleton. Ito yung mga suot ng mga nitibo dati. Ayan yung kanilang mga sticker. May kuha ka na dito dati. Siyempre, tagal mo. Yan, baba tayo rito.
Bilisan na lang natin ang pagkuha para gusto na rin namin umuwi. Yan yung mga bato. Yan. Ito yung parang klase na ano, yung vulkan. Yung klase ng bato pa ilalim. Yan yung ano, third one, main eruptive phase. Second eruptive phase. Yan yung mga kulay-kulay nila. Sedimentary rocks. Tapos is mga rock pala rito, mga bato nasa ilalim. Ito yung mga ano, kala mo oil strip. Yan, muwa. Hindi lang muwa. Pero may isa pang fossils dito, ang laki. Yan. Yan. Marami biglang may crocodile dito. Crocodile. Ito may munting ano rito, may munting cave. Ang pumasok dyan sa cave na yan. May mga rabbit pa sa ibabaw. Ang cute naman ito. Diba ang cute niya? Mabalahibo siya. Octopus. Ay mga seahorse, mga starfish. Ito yung sila yun, yung kanyang buto. Ito yung muwa. Guys, nandito tayo sa third floor, natapos na natin. Eh, doon sa baba, siguro checkin natin yung sapating hindi na nakuha na doon sa baba. Now, going to the stair here. The people of the world. It's a maritime. It's a maritime place. Yeah. Nakikita nyo yung mga barko na ginagamit dati. Yan. Yan. Ganda, di ba?
Yes, it's a different kind of boat. There's the big one here. It's like a luxury. It's a luxury boat. See? Very big. Ito is the boat is yung parang panggera for war ship. And this is the plate. It's a plate one. And some other ship here. This is a container ship. This is, and also they have a bone, very big bone. See the very big bone. Violet shape. And then going to the third floor of the museum. I think it's like a Egypt pyramid. Oh, some people there. Because it's very quiet and then there are people inside. Yeah, it's okay, it's fine. Really, don't listen. See the jar, very old jar. It's the one we use for, yun sa Filipino, yung pag-aararo. And some kind of sculpture here. Okay, so, ititi pa siyang naputol. We can go inside here. So it's different kind of bus o buzzwords. Iba-ibang klase ng espada. And the other side is here. Oh, parang ano, yung samurai. Rojin. Yeah, I think this is mga Japanese or Chinese. See? Yes, hello guys, nandito ngayon tayo sa museum. Ayan, kapansin nyo, may malaking bangka rito. Pakahaba, di ba? Aking mama, kasama ko siya. Ikutin natin mo ito saglit dahil habang inaantay natin yung isang papasukin namin na show. Hindi, basta isang dinosaur, hindi namin siya
Na videoan kasi bawal ang video ron. Dito lang tayo sa mga pwedeng i-video. Yan, mga storage na bata. Ito yung kanilang mga puzzle. Egg. Maybe some other bone. And the stone that was uses a long time ago. See? Oh. Okay, dito tayo ngayon nakamas tayo kasi yala nakamas. Some other species also. Ayan. Look the stone. And this is the map. Ito yung mga ginagawa nila. It's like anito. See how good the sculptures. And they have it's very beautiful huts here.